Shout out sa inyong lahat dyan mga ka-garden. At mabilis ang vlog lang tayo. Ang gagawin ko lang ngayon ay gagamit tayo ngayon ng chainsaw mga ka-garden. So, kakat ko lang itong puno na to. Siguro mga hanggang dito. Kasi medyo hindi makita eh. Hindi masyadong makita itong isang halaman na ito. Kaya putulin ko yan. Siguro ile-level ko dito sa hedges para magandang tingnan. So yun lang mga ka-garden, at dito na yung chainsaw natin. At puputulin ko na yan. So stay tuned lang tayo mga ka-garden.
So ayan na mga kagarden, okay na. So kahit pa paano medyo maganda ng tingnan. At at least nakikita na yung isang halaman sa may likuran. So yan lang mga garden, at salamat sa panonood.